So, ayun. Hi guys! Sa video na to, tuturuan ko kayo on how to create and use macros in Microsoft Word. So, ang macros ay series na instructions or steps na gusto nating ipa-automate kay MS Word, tapos pwede natin to ipagawa or ipaulit kung kailan natin gusto. Ginagamit ang macros sa MS Word to repeat a specific action multiple times. So, ayun, open muna natin syempre yung ating MS Word. Then, open tayo ng blank document. So, unang gagawin natin is to allow MS Word to record action. So, punta tayo dito sa View. Tapos, under View tab, andyan yung macros. Tapos, click lang natin yung record macro. Then, mag-set lang tayo ng macro name natin. Then, assign macro to button, tapos click OK. So, lalabas na dyan yung ginawa nating macro kanina. Pindutin lang natin, then click add, tapos mag-a-appear na siya dyan sa ating right panel. Tapos, tick naman natin ngayon yung modify para lumabas yung mga symbol na pwede natin gamitin sa ating macro. So, kapag nakapili na tayo, click lang natin itong OK, tapos OK ulit. Tapos, mag-open lang ulit tayo ng bagong document. Tapos, punta tayo ng view. Tapos, macros. Tapos, stop recording. Tapos, dyan sa ating upper left corner ng screen, makita natin dyan yung pinili natin kaninang symbol. So, kapag pinili natin yan, mag-open ulit ang MS Word ng bagong document. Para naman gamitin ang macro to repeat text gamit ang shortcut key sa bawat document, ganun din, punta tayo sa view, then macros, tapos stick natin yung record macro. Mag-set lang ulit tayo ng macro name natin, then assign macro to keyboard, then click OK. Tapos, maglagay lang tayo ng magiging shortcut key natin. Then click assign, then close. Tapos, maglagay tayo ng magiging text natin. Ayan. Then, mag-open tayo ng bagong document. Tapos, punta tayo ng view. Then, macros. Tapos, stop recording. Tapos, press lang ulit natin yung shortcut key na nilagay natin kanina para umulit yung text na nilagay natin sa bawat document. Para nang gamitin ng macro to change font and font size gamit ang shortcut keys, punta tayo ng view, tapos macros ulit. Then, click natin yung record macro, send tayo ng macro name, then assign macro to keyboard, tapos OK. Tapos, maglagay ulit tayo ng shortcut key, then click assign, tapos close. Then, ilagay lang natin yung gusto nating font. Ayan. At saka font size. Tapos, click tayo ng view, tapos macros, then stop recording. Tapos, type tayo ng text. Ayan. So, kapag pinress natin yung shortcut key na nilagay natin kanina, magbabago na yung font niya at saka yung font size. Ayan. So, ngayon naman, tuturuan ko kayo on how to create and use macros in Microsoft PowerPoint. Sa PowerPoint, same lang din siya kung paano gumawa at gumamit ng macros sa MS Word. So, punta lang tayo dito sa view, tapos macros, then maglagay tayo ng macro name natin, then gusto ilagay yung ating macro, tapos click create. So, para naman i-run yung macro natin, punta lang ulit tayo sa view, tapos macros, and then lalabas na dyan yung mga macro natin. Pili lang tayo kung alin yung gusto nating i-run. Then, click run. Para gamitin ang macros sa ating PowerPoint presentation, punta lang tayo dito sa developer,
Tapos, create tayo ng text box. Pag nakapag-create na tayo ng text box, i-play lang natin yung ating presentation. Tapos, mag-type tayo ng text sa loob ng text box. So, ang purpose nito is to store data. So, ang last na ituturo ko sa inyo is kung paano gumawa at gumamit ng macros sa Microsoft Excel. So, na tayo sa view, tapos macros, then record macro, tapos mag-set tayo ng macro name and shortcut key, katulad kanina sa paglagay natin ng macro sa PowerPoint, then maglagay tayo ng description, then click OK. So, kanina, gumawa tayo ng macro. Ngayon naman, magra-run tayo ng ginawa nating macro. So, punta tayo sa view, tapos macros, tapos view macros, tapos lalabas na dyan yung mga macro na nagawa natin, and pili lang tayo ng isang macro na i-run natin, tapos click run. So, para sa last macro activity natin dito sa Microsoft Excel, mag-edit tayo ng macro, punta tayo sa view, tapos macros, tapos view macros, then pinutin natin yung gusto nating i-edit na macro, then click edit.